Ako'y nagbabalik mga lakay. So ngayon, sa video na to, ituturo ko sa inyo yung ghost effect na kadalasang napapanood natin sa mga horror movies. Pero bago ko simulan ang tutorial na to, kung bago ka sa aking channel, baka pwedeng pakiclick ang ating subscribe button. Then, huwag na rin kalimutang mag-like and i-hit yung ating notification bell para naman po updated kayo sa mga bagong videos ko. So tara na! Simulan natin ang ghost effect using Kinemaster. Yan, so ang ating first step, gawa tayo ng video. Ngayon yung video na to na nakasave na sa aking Kinemaster, so ito siya. Ayan, play natin siya. Ito yung ating original. So ayan. And pagkatapos nyan, punta tayo sa new. Pindutin natin tong plus sign. Ayan, plus sign. Then select natin yung 16:9 ratio. Tapos punta tayong media. Kunin natin yung ating ginawa na video kanina. So ito siya. Ayan. Ayan, check natin. So review natin ulit siya. Ayan, ito yung original nating video kanina. So yan, okay. Then, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung part na nakagalaw pa tayo. So, yan, siguro okay na to dito. Then, click natin to, itong video natin. Then, itong scissor. Tapos, sunod natin yung trim to left of playhead. So, buburahin natin yan. So, nabura na. Then, check. Okay. Then, play natin. Okay. Doon sa part na bago tayo gumalaw, yan, itapat natin to. Then, click natin tong ating video. Then, scissor. Tapos, split at playhead. Yan. Then, check natin. So, balikan natin siya. So, ito. Yung line, tapat natin dito. Then, pindutin natin to, ito. Then, capture and save. So, yan, okay na yan. Then, pindutin natin to. Tapos, export. Yan, export na natin. Balik tayo. So, gawa ulit tayo ng bago. Yan. 16:9 ulit. Then, media. Okay. Ngayon, ang gagawin natin, hanapin natin yung ating kinapture kanina, yung capture and save. Ito siya. Ayan. Check natin. Then, habaan natin siya. So, ito, kung mapapansin nyo, picture na lang yan. Okay. Then, check natin. Tapos, siguro, adjust natin ng konti rito. Then, punta tayong layer, media, then, kunin natin yung export. Ayan. Okay siya, then, click natin ulit tong in-export natin. So, click natin tong ito. Then, full screen. So, ayan. Then, back natin, punta tayong alpha opacity. Medyo babaan natin siya, siguro mga 20 ganon. Then, check natin. Try natin siyang i-play para makita natin yung puputulin. So, ayan. Dun sa part na bago gumalaw yung ating image, ayan. Click natin itong export ulit. Then, scissor, trim to left of playhead. Tatanggalin natin yon. Tapos, adjust natin itong video natin. Ayan. Then, back tayo sa una. Then, play.
Ayan. So, nakita natin. Malaw na yung ating image. So, ayan. Tapos na. Ganyan lang po kadali. Okay. Then, pinutin natin to. Then, export ulit. Hintayin natin mag-save. Ayan. And it's done. Tapos na po siya. Yan lang po kadali.